na pwede niyong gamitin yung cellphone niyo bilang webcam sa mga computer niyo? Gusto niyo malaman kung paano? Tara, ituturo ko sa inyo. So, una, download niyo yung iVcam sa mga computer niyo. Pagkatapos nyo i-download, click nyo lang yan para i-install. Piliin nyo lang yung language na gusto nyo, tapos click nyo yung OK. Tapos magtutuloy-tuloy na yung installment nyan. Pagkatapos nyo mag-install sa computer, download nyo naman yung app ng iVcam sa mga cellphone nyo. Since meron ako sa cellphone ko, click ko na lang yung open. Ngayon naman ituturo ko sa inyo kung paano siya gamitin webcam gamit ang OBS Studio. So, click nyo lang itong plus sign. Tapos, video capture device. That's okay. And then, yan, lalabas yan. Hanapin mo lang sa device yung iVcam. Okay. Tapos, click nyo yung iVcam na software dun sa computer nyo. Hintayin nyo lang siyang mag-connect dun sa cellphone. Ayan, connect na siya. Ayan na, lumabas na siya sa OBS Studio. So, ayan, pagkatapos mong iset lahat, pwede mo nang i-click yung start streaming para makapag-live ka na. So, kung wala kayong camera or wala kayong budget pang bili ng camera katulad ko, gamitin nyo na yung cellphone nyo. Makakasave pa kayo. Salamat! Bye!